Hello guys, it's me Jessica Layos. Welcome back to my channel. Ngayon po gagawa po tayo ng recipe Binignit, Bisaya version. Hello everyone! Welcome to my channel. It's me, Jessica Layos. Samahan niyo ako saan man sulok tayo ng mundo. So guys, ang gagawin po natin po pakuluan po ng separate ang kasaba or tapioca. Pag naluto po ito, isi-set aside lang po natin ito.
Thank you for watching. Please like, comment, and subscribe. Bye-bye!